This policy was first laid down in 1972 through Presidential Decree number 87 issued by then former President Ferdinand E. Marcos. From the discovery of the gas field more than 3 decades ago and the project's commissioning in 2001, the Malampaya Deepwater Gas-to-Power project has been a boon for our country, providing 20% of Luzon's energy needs. Ang Luzon ang pinakamalaking isla ng Pilipinas. Ang dahilan ay marahil dito matatagpuan ang kabisera at punong lungsod ng Pilipinas, ang Maynila. At dahil ang Maynila ay siya ring sentro ng ekonomiya, politika, lipunan at kultural na aktibidad ng bansa, di na katakatakang kung kaya't karamihan sa mga Pilipino ay pinipiling manirahan at magtrabaho rito. Tinatayang higit sa kalahati ng populasyon ng bansa ang siyang naninirahan sa isla na ito. At dahil malaki ang populasyon ng lugar na ito, malaki rin ang pangangailangan ng mga mamamayan nito pagdating sa mga supply na kanilang kinukonsumo. Kasama na rito ang kanilang pangangailangan sa supply ng kuryenteng kanilang ginagamit sa pang-araw-araw na gawain. Power distributor ng dagdag singil sa kuryente ngayong buwan ng Enero. Sa ikasyam na magkakasunod na buwan, muling tataas ng nasa 31 centavos per kilowatt hour ang singil sa kuryente ng Manila Electric Company o Meralco ngayong buwan ng Disyembre. Kanina, inianunsyo ng Manila Electric Company o Meralco na muli na naman itong magtataas ng singil sa kuryente ngayong Hunyo. Bagamat madalas nating naririnig sa ating mga telebisyon ang pagbabago sa presyo ng mga kinukonsumo nating kuryente, ang ilan sa ating mga Pilipino ay hindi alam kung saan at paano nga ba ito nagiging produktong siyang nagagamit ng merkado. Ang Malampaya Deepwater Gas-to-Power Project ay ang nag-iisang natural gas offshore project ng Pilipinas na siyang nagsusupply ng enerhiya sa humigit kumulang 30% supply ng enerhiya sa Luzon, ang pinakamalaking rehiyon ng bansa. Dahil dito maituturing na pinakamalaking kwento ng tagumpay sa sektor ng enerhiya ng bansa ang Malampaya. Bukod sa pagiging isang milyahe nito sa larangan ng industriyang natural gas plant sa Pilipinas. Ang Malampaya Power Plant ay inilunsad noong 2001 na may nag-iisang solo offshore platform na matatagpuan sa West Philippine Sea. 80 kilometro ang layo mula sa lalawigan ng Palawan. Habang ang karagdagang platform naman ito ay nagsimulang gumana noong 2015. Ang proyekto sa Malampaya Camago Natural Gas Reservoir ay pinamamahalaan ng Shell at isang joint venture sa pagitan ng Shell Philippines Exploration, Chevron, at pag-aari ng Estadong Philippine National Oil Corporation Exploration Corporation. Subalit nito lamang mga nakaraang buwan nagkaroon ng pagbabago hinggil sa tagapangasiwa ng nasabing proyekto na inanunsyo ni Secretary Rafael Lutilla, kalihim ng Departamento ng Enerhiya, ang pag-aproba ng pagbebenta ng parte ng Shell Group sa Malampaya Gas Field sa Razon's Prime Infrastructure Capital Incorporated o mas kilala bilang Prime Infra. Di may kakailang malaki ang ambag ng proyekto Malampaya sa Pilipinas sa hindi mabilang na paraan. Kabilang na rito ang pagbabawas ng import ng langis, pagtitiyak ng mas matatag na supply ng enerhiya at mas malinis na mapagkukunan ng kuryente ng bansa. Bukod pa riyan, tinatayang Malampaya rin ang nagsusupply sa 20% ng enerhiya sa buong Pilipinas. Ang nagsusupply sa atin ng kuryente sa Luzon, 30% ng ating power supply nanggagaling sa Malampaya. Ang Malampaya ay Malampaya Service Contract ay matatapos sa 2024. Ibig sabihin, hindi na pwedeng kumuha ng gas sa Malampaya by 2024 kasi wala nang kontrata. Ang Malampaya rin ay mauubos na. Ang sinasabi ng mga eksperto na by 2027, ubos na ang Malampaya. So, ang nangyayari, kung naubos ang Malampaya,
harapin natin ang maraming kakulangan sa kuryente. If we don't get the gas in Reed Bank, we have to import LNG. Our power rates will go up as much as 30% and even more. Our consumers will suffer, and nobody will invest in the Philippines because our power rates will be very high. We are already, I think, the most expensive when it comes to energy costs in Asia. One of the most important contributions of Malampaya is to our national coffers. It contributed 311 billion pesos from the onset to date. That's an average of 17 billion pesos to our national coffers every year. Without a doubt, Malampaya is a very important energy source for our country. This is also a very important feature for the nation because we don't have to import coal or import diesel to power up our power plants. Dahil ang paggamit ng natural gas ay kinukonsidera bilang isang ligtas at malinis na paraan ng pagkonsumo ng enerhiya na siyang hindi nakakaapekto sa climate change, hindi may kakailang malaki ang pakinabang rito ng bansa. Isang halintulad lamang ang mahigit 2 dekadang operasyon ng proyekto ng Malampaya Gas Plant, na marahil sa proyektong ito nasusolusyonan ang ilan sa mga pinakamalalaking problema ng bansa noong taong 1990s, kagaya ng rotating brownouts, blackouts at mataas na bayarin sa kuryente. Ngunit sa pagdaan ng panahon, umusbong ang iba't ibang usapin hinggil sa proyekto. Kabilang narito ang papaubos na supply nito sa taong 2027 at pagkaputol ng kontrata ng pamahalaan rito sa taong 2024. Sa kasalukuyan, patuloy na humahanap ang pamahalaan ng alternatibong mapagkukunan ng natural gas bukod sa Malampaya sa loob ng ating teritoryo sa paraan ng kanilang pagiging bukas sa tinatawag na joint exploration sa pagitan ng Pilipinas at ng ibang estado o magkasamang paghahanap ng mas maraming uri ng enerhiya at gas sa isa o isang serye ng mga layer ng bato sa ilalim ng lupa. Sa ngayon, wala pang nadidiscovering makakapalit sa serbisyo at produktong naibibigay ng Malampaya. Mayroon mang nakikita ang mga eksperto na kaparehong natural gas sa paligid ng nasabing platform, ngunit hindi ito sasapat upang punan ang supply ng nasabing proyekto. Gayunpaman, isa lang ang natural gas ng Malampaya sa mga likas na yamang mayroon ang Pilipinas at nananatiling positibo ang pamahalaan na sa pamamagitan ng joint exploration sa loob ng ating teritoryo ay makakahanap ito ng panibagong mapagkukunan ng enerhiya gamit ang sarili nating likas yaman sa lalong madaling panahon. Sa paglao ng panahon, makikitang kasabay ng paglago ng ekonomiya ng Pilipinas ay siya ring paglobo ng demand sa enerhiya ng bansa, dulot ng mas dumaraming populasyon, kagamitan at mga infrastrukturang nakadepende sa kuryente. At sa mga bali-balitang nagbabadya na ang pagkaubos ng natural gas mula sa Malampaya na siyang pangunahing natural gas provider ng mga Pilipino, napapatanong ang marami kung ano nga ba ang susunod na hakbang ng pamahalaan upang mapaghandaan ang sinasabing nakaambang krisis na ito. A key sector in our transformation plans is that of energy. In the interim, natural gas will hold the key. We will provide investment incentives by clarifying the uncertain policy in upstream gas, particularly in the area close to Malampaya. At present, our demand for energy far exceeds our reliable supply. We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. There is some room to expand our present power supply through existing power sources, but this is only to a very limited extent. We must build new power plants. Malinaw sa sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang kauna-unahang State of the Nation Address
na ang enerhiya ang siyang susi sa napipintong pagbabago ng ating bansa at ang pagtatayo ng mga panibagong planta ang siyang kasagutan sa patuloy na tumataas na demand ng enerhiya sa Pilipinas. Kung kaya't sa mga nakaraang buwan, humahanap ng paraan ang pamahalaan upang masolusyonan ang napipintong problemang ito na siyang nagbigay daan upang muling mabuksan ang paraang una na naming nabanggit, ang joint exploration o magkasamang paghahanap ng mga mas maraming uri ng enerhiya at gas sa ilalim ng lupa. I think there might be other ways para hindi gawing G2G or I don't know. We'll have to find a way. Kasi kailangan na natin eh. We already need, kung may mahanap dyan, kailangan na talaga ng Pilipinas. Ayon sa isang pahayag ng isang senador, dahil sa patuloy na lumalaking demand ng enerhiya sa buong mundo, mahalagang tiyakin natin ang potensyal ng langis at gas sa West Philippine Sea para magkaroon ang bansa ng ilang antas ng katatagan at proteksyon mula sa nagbabanggaang isyu ng iba't ibang bansa na lubhang nakakaapekto sa presyo ng lokal na enerhiya. Of course, Malampaya is located in the West Philippine Sea. It's inside our exclusive economic zone, but at the same time, it's inside also the 9-dash line. That's why it's important to talk about the Malampaya Gas to Power project because this is the only natural gas project in the country. And it's the only producing natural gas project in the West Philippine Sea. Batid ng pamahalaan ang malaking pangangailangan ng ating mga kababayan sa usapin ng enerhiya. At sa paglipas ng panahon, habang mas tumataas ang demand hinggil rito, ay siya ring pagsisikap ng gobyernong punan ang kinakailangang supply nito. Sa atin, malaking bagay yan. So, kailangan talaga natin ipaglaban at mapakinabangan kung meron mang oil talaga. For the welfare of our people, it is incumbent upon us to alleviate the effects of that vulnerability. I believe that it is time also to re-examine our strategy towards building nuclear power plants in the Philippines. Bagamat wala pang tiyak na mapagkukunan ng natural gas na ipapalit sa Malampaya Power Plant, nananatiling patuloy ang ginagawang hakbang ng pamahalaan upang bigyang pansin ang paghahanap ng alternatibong solusyon sa bumababang supply ng enerhiya ng Pilipinas sa pamamagitan ng ibang pamamaraan tulad ng joint oil exploration at pagpasok ng industriya ng renewable energy. At present, our demand for energy far exceeds our reliable supply. We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. There is some room to expand our present power supply through existing power sources, but this is only to a very limited extent. We must build new power plants. The use of renewable energy is at the top of our climate agenda. We will increase our use of renewable energy sources such as hydropower, geothermal power, solar, and wind. We must take advantage of all the best technology that is now available, especially in the areas of renewable energy. Our search for new power sources should always be with an eye to improving the mix of the energy supply between traditional and renewable sources. The technology on renewable energy is progressing rapidly, and many of these technologies are appropriate for the Philippines. We have already begun windmill power. We are now expanding very quickly our solar power production. Solar power has steadily increased its efficiency in converting sunlight to electrical power, which is particularly attractive for the Philippines. Because unlike wind power, solar power is practical almost everywhere in the Philippines all year round. In the move to lowering our carbon footprint caused by energy production, our advancement to renewables will have a lead time. Napatunayan na ng Malampaya Project ang kahalagahan nito sa pamamagitan ng pag-ukit nito ng milyahe sa larangan ng supply ng enerhiya sa Pilipinas at pagbibigay kontribusyon nito sa ating pambansang kaban sa loob ng ilang dekada.
Ating isipin kung gaano kalaking pag-unlad ang maidudulot sa ating bansa kung magkaroon ng hindi lamang isa, kundi marami pang proyektong tulad ng Malampaya na siyang tutugon sa ating mga suliranin, hindi lamang hinggil sa enerhiya, kundi pati na rin sa lagay ng ekonomiya. Bagamat dadaan pa sa mga pag-aaral at paglilitis ang mga kapamaraanan na ito, nakasisiguro naman ang sambayanang Pilipino na kasangga nila ang pamahalaan sa pagtupad ng minimithing mas maunlad at mas masaganang bansa. Marahil sa pagtupad ng mga mithiin na ito, ang Pilipinas na may yabong sa mga likas na yaman ay mas yayabong pa sa iba't ibang larangan higit pa sa ating inaasahan. Basta't manatiling responsable at nagsisikap ang bawat isa, ikaw man ay miyembro ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, isang kawani ng pamahalaan o maging isang simpleng mamamayan. Lahat ng kontribusyon ay pawang mahalaga sa pag-abot ng mithiing siyang ating inaasam. Thank you very much to our Executive Secretary, Luke Persumi. Please take your seat. The Speaker of the House of Representatives, Speaker Martin Romualdez, of course, Energy Secretary, Secretary Popo Lutilla, the other members of the Cabinet, the PNOC Exploration President, Franz Joseph Alvarez, and Prime Infrastructure Capital Incorporated Chairman Ricky Rason, fellow workers in government, ladies and gentlemen, good morning. Today we mark a very significant milestone as we pursue another huge endeavor that will promise the monumental rewards for our country and for our people. It holds the key to our drive towards energy security and is calculated to greatly advance the nation's energy interests. It is consistent with the Constitution and our state policy of hastening discovery and production of the country's indigenous petroleum. This policy was first laid down in 1972 through Presidential Decree number 87 issued by then former President Ferdinand Marcos. As we renew Service Contract 38, we optimistically look forward to the continued production and utilization of the remaining reserves of the Malampaya gas field, as well as further exploration and development of its untapped potential. From the discovery of the gas field more than 3 decades ago, and the project's commissioning in 2001, the Malampaya Deepwater Gas-to-Power project has been a boon for our country, providing 20% of Luzon's energy needs. Through the project, the government was able to generate 374 billion in revenues. In 2022 alone, the project has yielded about 26 billion in government revenues. Because of the contract renewal, the government will continue to generate revenues from the project through a favorable sharing scheme with a private sector partner and the government. Needless to say, this project will reduce our dependence on oil imports and will ensure a more stable supply of cleaner energy from an indigenous local source. We are confident in the capability and competence of the SC38 Consortium in handling this project. You have committed yourself to a firm work program geared towards developing resources both in the existing and nearby gas fields to provide incremental production. So once again, we look to the DOE to see that the project's implementation is strictly monitored and to make sure that the consortium's goals are always aligned with Philippine national interests. As I sign this SC38 renewal agreement, we also lay stress on the administration's commitment to actively pursuing the exploration, development, and utilization of the country's indigenous energy resources and to optimize our energy mix. Finally, we thank our partners in the private sector for keeping faith in the government's resolve.
Through our strategic partnerships, we will remain on course, stay the course towards the attainment of our goals of total electrification of our country and of energy adequacy, reliability, and affordability, all for the betterment of the lives of the ordinary Filipino. Maraming salamat, congratulations sa inyong lahat at mabuhay ang sambayan ng Pilipino.